Ayan, good morning. At dito tayo ngayon sa kay Palawan. Gusto kami ni Kuya Jewel. Pati na naman sa buses ko paus. Grabe yung ubo sa sipon. Sarap pa ng tagani ka. Ayan. Dali mag-stay kami. Ito na yung nakuha ko nung paus. Ito na yung nakuha ko nung ilang araw tayo na nagluto. Yung pag-ano ko dun kay Bayaw. Tapos nung nadagdagan pa nung kahapon na tumulong tayo nagluto. Tapos sobrang init, ambon. Tapos inom ng malamig na tubig. Ito na, naipon na. Bigat sa katawan. Sipon, ubo. Alam mo yung kapag may sipon ka na tsaka ubo na ang bigat sa katawan nga. Parang sarap matulog na matulog ka. So kung tutulog lang tayo, wala mangyayari sa buhay. Kahit gusto natin magpahinga, ipahinga yung katawan. At piliin na lang natin na magtrabaho kasi wala tayong kikitain kung higa lang dun. Pero kaya pa naman na igalaw yung katawan. Kasi parang kakaantok lang yung kakatamad. Taos ng busis ay paring Jason. Sana po panoorin nyo yung vlog na gagawin ko para may pumasok na revenue sa sunod na buwan kasi tansya ko parang di tayo aabot. Parang di aabot. Yan, salamat po sa mga viewers natin. Dahil sa inyo at nagkakaroon tayo ng revenue sa mga mga viewers. Kasi kung hindi nyo naman panoorin yung vlog, kahit anong ganda ng vlog, kung wala naman manonood, wala rin sisay. Wala, kumbaga, kasi kahit anong gawin mong vlog, kung walang viewers, wala rin tayong kikitain. Kaya nakasalalay sa mga viewers natin, lalo sa mga silent viewers, yun. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga sponsor. Dahil sa inyo rin, may vlog kami, kakaroon kami ng content kasi nasa inyo yung budget ng Kabay Project. Kasi kami yung vlogger, wala pa naman kami sabi natin yung totoo na wala pa, di pa kaya ng sahod namin na magpagawa ng sariling budget namin na vlogger. Kasi yung sahod namin ay sakto-sakto lang, tama lang sa pamilya. Yan. Ito. Ayan, dito si Kuya Gatcho. At salamat kay Kuya Noli. At binigyan ako ng content. Kasi ako, pag pumunta rito, hindi naman ako basta-basta lang na pagdating, vlog ka agad. Kumbaga, respeto. Marunong ako magrespeto sa mga kasamahan. Hantay lang ako kung saan ako pwede. Kung saan pwede tayo mag-video. Para kasi pag mahagip natin sila, wala na manonood sa vlog nila kasi nakita na sa vlog natin. Ako, nandito na ako kanina kasi wala si Kanoli. Pagdating ni Kanoli, binigyan ako ng content. Magpa-plastering si Kuya Jewel. Salamat kay Kuya Noli. Shoutout sa lahat ng sponsor, sa mga anonymous natin na sponsor. Shoutout sa inyo lahat. Ayan po. Nag-uulot sa lang mga gipit man sa buhay kapit. Limang nga nga, nagtrabaho ka na sa lahat. May ganito sa bawat kanto. May luha ng piling. Dala ko lang ay dasal at puso. Tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw-araw gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa
kwento niyong di naririnig ng mundo. Pagmamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Pagod na paa sa biyahe, tricycle jeep. Sa lakad lang isang plastic na relief. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap yung hawak-hawak. Pag kumatok, ako sa mundo, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat ko, parang ako na yaman ng may kapal. Umarang-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos. Pero sige pa rin hanggat may hininga, may mahiyangat. Konting tulong, malaking yakat. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Tungga na, bandol mo sa ito. Hanggat Bukuhan. kaya ko, tutulong ako. Oh, yun ha. Ako si Paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babawan dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may linig. Dala ko lang may dasal at puso, saka lumang cellphone na may bitak sa TV. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Pagod na paa sa biyahe, tricycle jeep. Sa lakad ng isang plastic na nalilipits. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak. Pagputok, ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat ko, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos. Pero sige pa rin hanggat may hininga, may mahiyangat. Konting tulong, malaking yakat. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Muna tayo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Anong tubig? Hanggat kaya ko, tutulong ako. Ako si Paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babawan. Dala ko lang may dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa TV. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang
hanggat kaya ko tutulong ako. Pagod na paasa tricycle jeep. Minsan lakad ng isang plastic na delete. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap. Hawak-hawak pag kumatok ako sa pinto. Hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat mo, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraman ang gabi, tuloy pa rin ang laban. Sabi ko sa inyo, dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ang mundo. Magpapahal sa pamilya, may mana sa bitch, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko tutulong ako. Hey! Di ako perfecto, nagkakamali rin. Minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may maiambag. Konting tulong, malaking yakas. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban. Sabi ko sa inyo, dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magmamahal sa Kaya dito sa loob magpa-plastering kay Joel. Ano to susi na to kay Joel? Mga tabunan. Walang kung saan na yun. Susi nyo. Yan. Minsan, dun sa mga binabantayan pa mausoleum sa bukan ko. Hindi ko na alam kung meron kang padlak. Puro susi na lang. Yan, pag nakuha kang ninong, ibigay mo. Susi ka mo yung ibibigay ko. Hanapin mo na lang kung saan yan. Yun lang. Tagal na to. Hindi na huli. Sige, takrag. Yan na. Nag-iisip bata na natin bidang. Oh. Nana, sumapit ang karanggula.
Nag-argon, tulagon ko. Tingnan ko, ano. Tama na, ano, tama na. Apitik ka na at maksog. Belo eh, sana. Medyo mo na ng repic ko. Pintik yan. Hindi ko palawang ay pinturahan. Gawal pa sa ay, tama. Ito naman dinulungan. Nakasir nga na yung suda. Huli. Iparaw na. Ipis na namin. Hindi na nagba. Kunti na lang. Hindi lang dito. Ayan, practice lang tayo kasi siyempre dyan lang naman yan nagsisimula eh. Practice. Libor. Tapos hawak pa ng ano, saka ng masuko. Ano, ito ba na? Ano yun? Taga... Di ko makuha yung ganyan. Pitik-pitik. Tama. Kaskas pahid lang. Dali lang yun. Madali lang yan sa marunong. Hindi marunong, mahirap yan. Yan. Computer pot eh. Kung saan yung tatapalan, nandun. Kahapon daw, hay pilo. Tumama sa mukha ni Kuya Joel. Huwag ganyan ito lo, na mukha ko. Tapos pagkatapos niyan, lilipat siguro dyan sa loob. Ayan! At amo na! Lapit na! Ang bahay ni Kuya Joel. Buo na. Talaga. Tapos, re-retouch na lang siya. Bara. Yung mga medyo baon-baon na yan. Lupit ng boses ko talaga. Ayan, medyo okay. Oo. Pagkapahay nga, habang nagantay magkulo, pinakanta. Isa lang pa yung matataas. Oh, so to si Tuwam, ano yun? Kaya ba na mo? Kabit ako. Mag-anak ito niyo. Pintura kasi may balang dito. Ayun. Pintura na. Lagyan mo sa Diyos yun. Ah, Yung ay, Mati. galon. tubig. Ayun, binabara muna ni Kuya Joel, tapos magbe-break time muna kami. Nagtatawag na sila kumain.
Kasi pag tumigas siya, mahirap. Ay, may mga lubog-lubog pa. Break show, ay break show. Break time. Okay. Ulam. Moy. Ayun po. Mo. Ayun. Ayan, tapos na yung break time. Mag-edit muna ako. Siyempre hanggang dito lang muna. Hanggang dito na lang muna yung vlog dito. At mamaya lilipat kami dyan ni Kuya Joel. Ayan. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga sponsors. At lalo na sa mga nag-sponsor sa itong pabahay na to. Sa bahay nila Palawan. Sa inyong lahat. At sa lahat ng mga sponsor, salamat po sa inyong lahat. Mga viewers, silent viewers, mga anonymous sa atin na mga sponsor. At sa mga nagbibigay ng mga pa-foods. Pang-foods namin. Thank you. Ayan, bye-bye. Love you all.